Hello, we're back. We're back. Back. Barak-baka na. Barak-baka na naman. Hello po guys. Live po tayo dito again sa Airloid Food Park, Tigaon, Camarines Sur. At welcome sa ating live. Kasama natin ngayon, sina Padi-Padi. Yung magkapatid guys, kasama natin. At kumain kami ngayon dito sa Airloid Food Park. We're back. Hello po. Pasensya na po kayo sa napakahinang signal ni Smartmatic PLDT. Dalawang beses ako nag-load. Smart baka naman. Nag-load ako guys ng data sa cellphone ko. May pocket wifi pa kaming dala. Niloadan ko pa. Ganun pa din. Salamat sa Airloid Food Park guys. Kasi meron sila ditong wifi. Piso wifi. Maghulog ka lang ng piso guys. Solve ka na sa iyong signal. So yan guys. Oo, naka-ano ko dito sa Airloid Food Park. Piso wifi. Salamat Airloid sa napakagandang serbisyo dito sa inyong lugar. Shout out sa ating 5 viewers at 3 thumbs up. Po. Salamat Airloid dahil meron kayong piso wifi. At least po, yan, nakabalik tayo. Yung ating SIM card na niloadan ko po ng pang-giga na load, hindi po natin napakinabangan. Sayang naman po nung aking pambili na sana yun ng merindahan ng ating mga anak. At si Smart naman ay sana ma-actionan to ng ating gobyerno. Kasi yung mga ini-spend natin sa load, di ba? Nag-spend tayo ng load sa pang-gastos natin sa load. So hindi naman na ibabalik sa atin yung talagang hindi na ibabalik sa atin guys yung tamang serbisyo itong mga telecommunication na to. Hindi mo naman ma-refund, di ba? So kung kailangan mo na yung signal, hindi mo na naman yan ma-refund sa kanila. So napakalaki talaga guys ng lapse ng gobyerno matungkol dito sa telecommunication na to. So hindi tayo dyan wala tayong kasay-say dyan. Sila ang may mga pag-uusap tungkol dyan. So hindi nila nagagawa ng paraan. So sorry po again. Pasensya na po sa napakahinang connection ni Smart. Hello po sa ating 3 viewers in the house. Salamat po sa 4 thumbs up. Salamat po sa inyong pagbabalik. At sana po ay okay kayo ngayon dyan sa inyong dali na. Yan guys, siguro yan ay pagpatuloy ko sa cellphone ko. Try kong magano sa cellphone ko. So yan guys, nag-live po ulit ako kasi magpapaalam na po kami. Pasensya na po at nagre-live pa tayo. Magpapaalam po kami siguro mga 20 minutes pa. Uwi na po kami. At yun na. So may plano pa po kami puntahan ngayon. Sinasamantala namin yung magandang panahon. At sana maganda yung signal guys. May pupuntahan pa kami ng mga bata. At isasama namin kayo kung maganda yung signal doon. Stay tuned guys. Kasi may plano po kami para sa mga bata. May plano kami sa mga bata guys. Abangan nyo po. Sana ay okay yung ating signal guys. Pare, Idol Roy. Rago na eh. Dagos kita? Paano So baka magkaparahan naman. Pwede pa motor sa des? Bako, sito ang plano may sito tapos maligaya. Tinapay doon sa DJ pag sinalot ko ba yung tawag? Mawawala kong live. Hindi ko alam. Nakadata ka eh. Nakadata ka. Reloading yan. Ito matawag ito kasi daw. Mawawala kong live. Ibigay mo yung number ko. Ibigay ni... Wala.
Sino tumatawag? So yan guys, tuloy po kami. Announce ko na po sa inyo, dadalhin po namin yung mga bata sa Boulevard. So yan guys, yung mga naka-tune in ngayon sa akin, stay tuned po kayo. Ikakat ko din tong live na to. Try ko pong ilipat sa aking cellphone yung live. Pupunta po kami sa Mawara to pare. Di ba nawara? Hindi. So yan guys, pupunta kami ngayon. Na-confirm ko na po sa ating team, Oragon Honey team. Sa Oragon team na dadalhin po namin. Okay po yung panahon. Dadalhin po namin sa Boulevard yung mga bata. Papasyal namin. Hagara. Anong babakan ng gani? Saro, dua. Tira kita. Bilang ka na. 8. Tapos please, walong Walong sito. Wala na kula. Bala ka na? So, dadar na ko lang sa salit. Sito, tapos maligaya pare, 10. Ano maligaya? Magdumang ka lang sa Atlantic Bakery. Atlantic oo. Bakery. Masarap doon ang maligaya. Basta sabihin mo maligaya. So, 5 ang isa. 5 ng sarap. Maligaya. Tapos, yun na yun. Pera siya man. Ay, pera kita ka boss? 10, tigduruwa yan. 15 yun mo na tinapay. Tapos perosito? Perosito? Tigsaro kita. 8. Day, duman lang kita sa kasuna. Iwalat mo lang kami duman sa may ano. Mabaliw na lang kami, malakaw kami. Ano? Takong hindi kita maagi, malikawong kita. Kasuna lang kita. Huyin-huyin magana kita malugsot. Kasuna. Oo. So yan guys, pinag-uusapan kasi po namin yung ano. Sabay tulay, Django. Pinag-uusapan kasi po namin guys yung ano. Yung ano. Oo. Pinag-uusapan namin guys yung ano, pagpunta namin sa Boulevard. Kasi punta kami sa Boulevard. At yan. Sana ay hindi naman umulan. Maganda yung panahon. Sasamantalahin namin guys yung napakagandang panahon ngayon dito sa aming lugar. Shout out kay Idol Virgin Girls, isa ko sa tagahanga Yan. mo at pala. Ay, dyan dito laging. Yan, lilibot ko kayo dito sa Airloid Food Park. Yan guys. Hello. Shout out dyan sa ating mga viewers. Yan, ito yung Airloid Food Park dito guys. Yan, napakaganda ng kanilang lugar. Yan, tingnan nyo naman. Ang Airloid Food Park. Kung kayo po ay pupunta dito sa Tigaon, pwede kayo mag-celebrate din dito ng inyong mga occasion sa Airloid Food Park. Ano na boss? Bibi, medyo pumayat siya. Nagniwang. Doon tayo, halika, pare-pare. Halika dito, pare-pare. Halika dyan tayo. Yan, tingnan nyo dito sa likod ng Airloid. Bawal dyan, dito lang. Dito lang tayo. Dito. Yan. Nandito kami sa likodan ng Airloid. Ano kaya nag-iba si Roy? Ato nag-iba? Dapat today na pinaiba. Dahil pa man naghali pareho. Dahil pa man naghali. Mapastidyoan. Dahil pa man naghali oh. Lon, paano na tabi si Roy? Ay, ito na gayod. Ito na. Pare, baka napapahiya pare. Si Katay. So yan guys. Si Katay nag-iingay. Pag yan si Katay ay maingay. Bulong sana. Oo. Bulong. Sino may bulong? Si. Ano may sila guys? Napahi pala si Katay guys. So napakaingay niya pag may ano siya, hindi siya makapagsalita kung anong gusto niya. Nakakawa nga naman. Nakakawa din si Katay.
Hello po sa ating 8 viewers in the house. Just leave a comment kung kumusta po yung ating signal. Good PM Sir Habi, ingat po kayo. God bless po. Masaya nyo. Napasaya nyo ang mga bata. Salamat po sa pagkalingan nyo sa kanila. Hello po. Salamat po Ma'am Emma Lirio. Magandang tanghali po. Yan, hapon na pala. Alas 3 na po ng hapon dito sa amin, sa Tigaon. So magano na po kami dito, magto 2 hours na po kami dito sa Airloid. Sabi ni Aldrin na Paras, kumusta po? Sana po hindi kayo magsawa sa kanila. Nakakatuwa po na parati kayong nandyan. God bless po. So yan nga po, sinamantala din po namin yung pag-live dito sa Airloid. Kasi po, yung huli po namin pag-live doon sa mga bata, na-disappoint po talaga kami kasi Noy. So na-disappoint po kasi kami kasi yung signal po doon, pagpunta namin, bagsak din yung signal doon ng Smart. Hindi po namin napakinabangan din yung load namin. Yan po. Kumusta po? Sana hindi kayo magsawa sa kanila. Nakakatuwa po na parati kayong nandyan. God bless. So, yan, sabi ni Bea Coltibo, God bless sir. Yan, salamat Bea. Hello po Ma'am hello po Aldrin Paras, Sir Aldrin Paras. Magandang tanghali po. Good luck, sabi ni Laila Amimi. Salamat po Ma'am Laila. Magandang tanghali po sa iyo Ma'am Laila. Dora Lisa Marbas, kumusta po kayo? Watching here from Cagayan de Oro City. Salamat naman po at naipasyal nyo mga bata. Salamat din po for always. Therefore, sa mga bata, keep safe, sabi ni Dora Lisa Marbas. Hello po, Mama Dora Lisa. Yan si Tita Joy, si Joy Noel, official TV official, maray na udto po. So yan, magandang tanghali po, Tita Joy, si Joy Noel TV official. Magandang tanghali po sa inyo. Sana po ay okay lang po kayo dyan at safe po kayo dyan. And shout out po sa ating 11 viewers and 10 thumbs up. So sana ay hindi na magloko itong si Smart. Tingnan natin. Ayan. Okay naman. So, minomonitor ko sa cellphone ko. Okay naman yung signal natin, guys. So, salamat naman at malinaw po yung ating signal. Yan, hello po sa inyong lahat. Salamat po sa pag-support ng ating live. At least po nasuportahan niyo po ako sa aking tinatarget na watch hours. Kaya po nagsabay. Buti na lang po at pinayagan tayo ni Oragon Honey dito. Magsabay po kayo mag-live. So pumili na lang po kayo kung saan kayo papasok na live stream. Same location po kami sa Airloid Food Park. So yun po, salamat po sa pagtulong nyo sa aking watch hours. So sana po ay masuportahan nyo yung aking watch hours. At harain na sumangaki. Nandito lang po sila. Yung isa po ay natutulog, kahiga. Yan, naglalaro-laro po sila dito. Yan si Katay. Ayun po si Jonel sa dulo, nakahiga sa pom na upuan. So kami lang po dito guys ha, baka isipin nyo. Marami kami ditong kasalamuha. Ayan si Django. Pogi Django. Kaway-kaway ka. Upo na Django. Go to kayo, go. Ayan yung upo. So yan guys, kami lang po dito para po sa inyong kalaman. Kami po ay exclusive na mga customer dito sa Airloid Food Park. At very safe po kami dito. Baka isipin nyo po ay marami kami ditong kahalubilo. So, kaya, yan, relax kami dito kasi napaka-presko ng lugar guys. Maliwanag, mapresko. So, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa Airloid Food Park, Tigaon, Camarines Sur. Yan si Padi-Padi, ang hingay na naman guys. Ay, sabi ni Tita Joy, I hope ma-monetize ka na. No, yan, salamat po Tita Joy. At yan po yung mga hindi nyo po napanood na mga videos ko. Pwede nyo pong i-play
Panoorin niyo po, leave a comment, and kung gusto niyo i-share, para naman po sa ating watch hours. Yan po. Salamat po sa mga naga pumasok sa ating live stream. Yan, nagpapasalamat din tayo kay Uragon Honey. Kasi kahit dalawa kaming nagla-live ngayon, yan, okay lang kay Uragon Honey. So sa totoo lang nakaya kasi nagla-live na siya, magla-live pa ako. So yan, napakabait ni Uragon Honey at pinayagan tayong mag-live din. Dahil nga po sa support niya sa atin sa watch hours natin para sa ating channel. Yan guys, hindi ko na napin yung link ni DJ TV Official. Yung mga hindi pa po nakasubscribe kay DJ TV Official, tulungan din po natin siya. Kasi po si DJ TV, kung ako po ay watch hours ang tinatarget ko, so ang tinatarget po namin kay DJ TV, sana po matulungan po natin siya na makareach ng makagraduate sa 1,000 subscribers para po naman at least masimulan niya na yung kanyang channel. Please support guys DJ TV Official. Yung mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya. At yan guys nga po, asamantalahin ko na yung aking pasasalamat sa inyo. Pagpapasalamat sa inyo guys. Yan, papakita ko si Junel. Ang poging Junel. Junel Pogi. Yan, si Junel Pogi. Sasamantalahin ko na guys yung pagkakataon na magpasalamat sa inyo dahil po sinuportahan nyo yung aking YouTube channel at meron na tayo ngayong more than 1,000 subscribers. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel at na-reach po natin yung more than 1,000 subscribers. Salamat po. Hello ka Junel, kaway ka Junel. Kaway ka lang ganyan. Ganyan ka lang. Junel. Ganyan ka lang. Yan, very good. Sumunod sa atin. Oh. Okay ka na? Oh, mag-end ka na? Mag-end ka na? Sige, palipatin mo dito lahat. Maubos tayo ng ibang bro. Palipatin mo na sila dito. Yan guys, yan para kung gusto po natin sila. Bigyan namin po ng live. Yan, patuloy na lang po. I-link, i-copy ko dyan pare. I-copy ko. Ang link. Yan guys, i-share natin yung link natin kay Uragon Honey kasi po mag-end na po ng live si Uragon Honey. At sana po ay masuportahan niyo po ako sa aking live. Share ko lang. Pare, na-share ko na pare. So link. Magulit ko, mga dyan ako sa Sir Lloyd, nakaipalan. Magaling na pala dyan sa Laucayan. Opo, maganda na po dito sa Airloid. Yan, Uragon, tinor ko sinala kanila dyan. Oh. Ang ganda talaga. Ang lawak. Ang lawak. Tapos, ang presko dito, guys. Kaya naman dito, okay eh. Puntahan niyo po ito guys, Sir Lloyd. Naka-ano ko na pare, ang tawag dyan? Nakalapag na yung link ng aking live. Nasa pinakababa. So yan, hello po sa ating 13 viewers in the house. Dahil mo pag-hero ng lamisa. Dahil mo pag-hero. Nagagalaw yung ating camera. Yan, salamat din po Airloid Food Park sa napakabilis na piso wifi. Yan, maganda po yung ating connection ngayon. Salamat po Airloid sa napakagandang connection natin ngayon. At sana po ay marami pong mga bumisita sa inyo dito at ma-discover yung inyong napakagandang lugar dito sa Tigaon. Pinapanood ko mga previous videos mo, sabi ni Tita Joy. Joy Noel TV Official. Hello po, salamat po. Okay lang kung magkasabay. Opo, salamat po Ma'am Dora Lisa Marbas. Binatukan ni Padi si Roy.
habang pasensya talaga ang kailangan. Opo, ganun po sila. Kala nila, laging nakikipagbiruan sa kanila. Akala nila ay okay lang na ganun manakit. So, paunti-unti po kinokorek namin yon kasi po napakasama po na or hindi po maganda na masanay sila na ganun ang mangyari na kumbaga yung paggawa nila ng masama, akala nila okay yon. So, pag lumaki sila, nakakaano po yon. Pangit na makita na ganun sila lalaki. Yan, salamat po sa ating 18 na viewers in the house. Hinihintay lang po namin ngayon si DJ TV at si Roy kasi po bumili sila ng ano. Bumili sila nung babaunin namin sa Boulevard, guys. Abangan nyo, pupunta kami sa Boulevard. Pag maganda ang signal doon ng Smart, yan, sana naman Smart. At makasama kayo sa amin sa Boulevard, guys. So sana po makasama kayo sa amin. Hinintay lang po namin ang binibili ni DJ TV Official. Nakasubscribe at thumbs up na po ako. Nanood po ako kay Uragon Honey. Salamat po, Ma'am Ami Ilongka. Ilongka. Salamat po, Ma'am Ami. Hello, sabi ni Charin Tupue. Hello po. Batang Hamog Vlog, watching. Hello po. Lipat kay Jerabi Ubos na load ni Uragon Honey. Opo, nakadata lang po kasi kami. Yung cellphone ko po, nakadata. Ito po ang aking ginagamit na pag-live. Yung pocket wifi po yung ginagamit. Yan, nandiyan na sila DJ TV. At habang... Maligaya pa din. Okay lang. Ay, duman yan ni Inumon. Duman yan. Painuman mo ng tubig, Didi. Wala tayong inumin doon sa Boulevard. Inom lang kayo muna ng tubig. Tubig lang muna. So yan guys. Pupunta kami ng Boulevard. At yan. Siguro hindi na i-end yun eh. Sabay na kami mag-i-end guys ni Uragon Honey. Nandito na po sila. Nandito na si DJ TV Official at si Roy. Bumili sila sa Atlantic Bakery ng napakasarap na tinapay. Meron ng Atlantic Bakery dito sa Tigaon na napakasarap. Yan, Atlantic Bakery, baka naman. At maka-sponsor ka dito sa mga bata ng tinapay. Nice. Sa'yo mo na, iguala ko. So yan, meron sa ating mga dito, mga virus sa ating live chat. Ito yung mga virus na mga guys, meron sa ating meron po ditong mga unwanted chat sa ating i-report po natin to kasi po ito yung mga bogus na mga huwag niyo po yung kiklik yung mga yan si Django maduman na Django. Huwag niyo pa guys i-click itong mga bogus na tong link kasi pwedeng ma-hack yung niyo nito. Yan, alisin natin yan. Yan, alis na po natin. So ilang minutes pa tayo, Uragon Honey? Mga 10 minutes? Okay, 10 minutes. Basahin ko lang po itong mga comments natin. Sige, 10 minutes lang ibig ako. Pare, baka busbus ay maula. So yan, 10 minutes guys. Please support our channel para pumahit natin yung ating watch hours. 10 minutes lang po kami. So lipat na lang po dito yung mga nakatutok kay Uragon Honey.
Lipat-lipat pag may time. Dito ka na magpaalam. Dito ka na magpaalam. Dito ka na magpaalam. Nilipat naman sila. Oh, marami na. Oh, nandiyan na. Yan, ito yung baon namin, guys. Yan, si Django. Okay, hello ka sagad yan para bigyan ka namin ito. Hello, sabi ng mga viewers natin dyan, oh. Ito yung baon namin, guys. Atlantic Bakery bread. Mga 10 minutes, Kuya Roy. 10 minutes na lang. At itong C2. Kakainin namin to, mamaya kakainin ng mga bata. Itong mga tinapay na to sa ano, sa... Ay, yung pagkain ni Rolly. Ayun, oh. Sana. Yung pagkain ni Rolly, guys. Andyan. Baka na. Ito. So, yan. Salamat, guys. Mamaya. So mag-iingat po ako guys. Salamat po. Ay, sumasko. Ang bibigyan mo. Yan, alis na po kami. Punta kami sa Boulevard. At stay tuned, guys. Sana okay yung signal doon. At pupunta kami sa Boulevard. Diyan no? Ito kami naman. 10 minutes lang. 10 minutes. 10 minutes lang at tayo ay Gogora Bells. Gora Bells na tayo. Please support, guys, our channel. DGTV Official. Yung ating channel. Hello. At saan? Tubig naman na. Ito, tubig oh. Tubig. Dumanta ni sa dagat inomon. Sa Boulevard nyo to inumin. Oh, tubig dito. Tubig. Ano pa rin? Yan, lipat bahay po si Oragon Honey. Ito ang tinatawag na lipat bahay. Yan, lipat bahay po tayo. Yan, sa mga pumunta dito sa live ni J.R. Abi, maraming salamat po. Yan. Salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. Sana nga po ay ma-reach po natin yung target nating watch hours. At please support, guys, ang ating channel kasi po yung watch hours na lang po talaga yung aking problema para po makapag-apply po tayo para maging monetize channel tayo. So yung guys, yung mga hindi pa nakasubscribe at mga hindi nyo pa napapanood na aking video, kung okay lang po ay inyong panoorin. Okay lang po. Lawat ko. Ha? Ayan. Nasagahan ko. Yes, pwede. San ko. At paki-play po ng ating mga video na hindi nyo pa napapanood para po makadagdag sa ating watch hours. Gono to. Ha? Gono to. So, yan. Hello po sa ating 36 viewers in the house. Yan, sa ating mga viewers. Hello po, magandang hapon. 10 minutes lang po. It's Nabata! Amore! 3:18 Oh! dito sa amin. Mag-end po kami ng mga 3:30, 3:25. Nag-vlog. Nag-vlog na guys si Django. Yan, hello. Nag-vlog guys si Django. Yan, at least isa to sa mga paraan para... Magsalita ka. Sabi mo, hello. Ayan, sabi mo, hello po. Hello Shout out po. sa mga viewers natin dyan. Oh, pre, ikaw pre. Sabi mo, hello. Hello. Bigyan mo sa mga May bago na po tayong vlogger. bigyan mo sa mga paliyon to dyan. No. Oh! Hindi ako nagiling. Hello. Yan, Mali, video ni mali. Padi-Padi. Oh. Yan, nagbibigay. Paano ka pa rin na Ge! So at least guys, hindi sila ma-ignorante sa mga Dito muna, dito Oh, muna. para yung mga technology. malaman din nila kung ano yung mga kung paano gawin yung mga gamitin. Hindi sila left Mga behind. device na Dapat ito. sa pandok mo nakaharap. Yan. Ayan guys, salamat sa inyong pag-thumbs up. 2 minutes na lang. Magpapaalam na kami. Ayan, shout out sa lahat ng Bubuuin lang viewers natin ni to, ano? Padi-Padi. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Tangan. Ayan, pakisupport po si Padi-Padi. Bago lang po siya sa pagbablog. Oh! Hello. Okay na. Yan, hiningan na natin ng message yung mga magkakapatid. Pasalamatan na natin yung mga sponsors natin. Halika, Katay. Katay, sabi ka salamat. Ay, sabi mo, salamat po. Salamat sana. Ano sabi mo? Salamat sana sabi. Laikan. Sabi, salamat sana. Salamat mo yung nagbigay sa'yo ng ng chocolate. Oh. Sabi mo, salamat po. Yung damit mo, bago yung damit mo, sabi mo, salamat. Sabi mo na, salamat po. Padi, salamat po. Salamat Uri! po. Yan ang nagbiling. Salamat Kiss. po. Kiss.
Oh, talaga. Love na love ako ni pare ah. Janelle, kiss na dito, Janelle. Kami magkikis din. Ah! Janelle, nasa Janelle. Dito na natin. Dito na mo. Dito na nga. Ikaw, halika guys. Dito na. Dito na. Ha? Halika. Yo, halika. Gali ka ka. Dito. Tatay, halika ka tatay. Ano daw? Langkag na si Katay. Dito. Eh, alis tayo. Dito. Ano gagawin mo? Dito. Ano gagawin sa akin? Hiling to. Oh. Hiling. Anong itsura? Sinong gwapo sa amin dalawa? Ayun na yun. Very good. Mayong sa ulan Ah, naman. sinong gwapo sa amin dalawa? Ka. Kinihatan mo lang mga Kinindatan. Ginanyanan ko lang si Iba-Iba. Sinong gwapo sa amin dalawa? Ganyan. Dito. Ah, sinong gwapo? Isang kindat lang eh. Ah, alisin natin yung mask namin. Alisin namin yung mask. Ayan. Sino ang mas gapo sa amin? Ka. Ayos talaga. Troy. Ate, Troy. meron kang isang ano? Troy. Yun na. Meron kang isang chocolate. Kuya Roy. Kailangan mo ba? Ha? Kailangan mo ba? Ano po itong dalawa sa gwapo? Tingnan namin guys. Oh. Parehas naman kami hindi gwapo. Isa yung gwapo sa mo yan, di ba? Sino ang gwapo sa... Marami na ako sa iyong utang. Bayaran mo ba yan? Dami na ako sa iyong utang. Sana mabayaran ko pa. Tawan takang 50. Isa mas gwapo sa mundo ah. Ang guys. Hindi guys kayang suhulan. Hindi kayang suhulan to. Ilan na ang utang ko sa iyo? 600. Wow! Ang dami na utang ko guys. Keep it pre. Nagbayad. 600 daw. 600 pala. 600 yung bayad. Diyan Oh, tawan takang 50. Isa mas gwapo sa mundo ah. Nice. Tuwang-tuwa si Django. Ikaw si Django. Ay, si Junel. No, yan si Junel. Hindi na. May man ulit si Marlon. Nanditingnan guys ni Oragon Hane. Tingnan ni Oragon Hane si Junel. Kasi baka pumunta sa tricycle. Yan guys, hello sa ating 59 viewers in the house. Ayan, tinitingnan lang ni Oragon Hane si Junel. Kasi baka nandun sa tricycle nagtambay. So yan guys, unti-unti na po kayo magpapaalam. So mga hindi po namin nabasang comment, yan basahin ko isa-isa. Sana mabasa ko to. Stay tuned po kayo guys kasi may load pa ako. Sasama po namin kayo sa Boulevard. So pasensya na po kung hindi ko kayo mababasa kasi po. Hi si Junel. Hi. Nasa tricycle? Nagpaalam na ako. Ayun na. Magpapaalam na ako. So sayang sana dami na ng ating mga viewers. So ayan, magpapasalamat din po ako sa lahat po ng nanonood sa aming live. Ayan, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang suportahan po kami. DGTV Official. Dear happy guys. Ayan, para mas marami po kayo matulungan dito. Pwede, sandali lang muna pwede. Tapusin ko lang sana. Tapusin ko lang ha. Ano sasabi mo sa'yo? Sige, ano sabihin mo? Bye-bye. Oh, ayan. Sabi mo punta tayo sa Boulevard. Yan. So yan guys, sana po maganda yung signal. Isasama namin kayo sa Boulevard. Magla-live ako doon. Try po natin kung maganda yung signal. Sana nga po. Yan, sabi nga ni Oragon Hane. Ay, ano yung sabi mo? Lalingan na patang. Yan, nagpasalamat po siya. Bye-bye. Maraming salamat po guys ulit sa inyong panonood. Yan, supportan niyo po kami para mas marami pa po kayong matulungan. So yan, maraming salamat and God bless po. Yan, salamat po sa hindi pa nakapanood ng aking mga videos. Sa kakapasok pa lang, please support po ng aking channel sa aking watch hours. At sana po ay ma-reach po natin yung ating watch hours. Sa mga hindi po nabasa ang comment, babawi po ako sa inyo mamaya pag nakakonect po tayo sa Boulevard. Kasi po, yung mga bata ay excited na. Nakita na nila yung baon. Gustong-gusto na yung kainin yung baon. So baka kainin na yun, wala kaming babaunin sa dagat. So yan muna po. Yan muna po. Mamaya po, abangan nyo po. At pag-pray natin na maganda yung signal. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye. Salamat. Yan, Jerabe, Digital Vision. Bye-bye. Ingat po kayo guys. Thank you.